Ngayong hapon, bibigyan kita ng isang challenge. How to have an additional 20K sa income mo para sa sarili mo at para sa pamilya mo. So, tutulungan kitang mag-imagine ano ang kayang gawin nito sa pamilya mo at paano ka magkakaroon ng additional 20K para may iba naman yung routine natin, magkaroon tayo ng bagong pangarap, magkaroon tayo ng bagong dahilan para gumising everyday. So, pag-aralan natin ngayon. Let's go! Let's go! Gilivers, please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandiyan lang po. And, of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandiyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go, let's go. Alright, so positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng Gilivers natin. And this is the first time po tayo panood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa aking personal FB. Nandiyan lang po sa paligid. Okay? Alright, so simulan na agad natin. Challenge sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood sa atin dito sa Pilipinas o sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mga OFW, kasama po kayo dito. Okay? So, bigyan natin ng challenge sarili natin. Ganito. Unang-una, let us check yung income natin. Gaano na ba katagal since yung last time na nadagdagan yung income mo? Or hindi na siya gumalaw. Anong tawag doon? Sabi nila, di ba? Galaw-galaw din, di ba? Parang na-stroke na yung pay and bill off mo eh. Or na-stroke na yung ATM mo. Na-stroke na yung bank account mo. Na-stroke na yung ilalagyan mo ng pera, wallet mo. Hindi na nagbago. Kung last 1 year, few months ago, or few years back, yan pa rin ang sweldo mo. Let's say 30,000. So, hindi na siya nag-change. 30, 20, or more, di ba? So, yun, hindi na nabago yung ating di ba? Hindi na nabago yung ating payslip. Okay? So, yun yung una. Pwede ka mag-comment sa baba, Doc, 3 years na, hindi gumagalaw payslip ko, or 3 years na, hindi na nadagdagan ang income ko. Okay? So, that's first realization. You have to realize that. Kasi baka mamaya, nalilibang tayo, and before knowing it, 10 years na pala, yan pa din ang pera natin. Okay? And second po, dahil stagnant ang income natin, hindi na nababago. So, imagine natin, yung mga pinalampas nating moment na dapat naging masaya tayo. Kasi alam nyo po, kahit na i-deny natin ang katotohanan, yung pera nagdadagdag ng happiness. Nagdadagdag. Hindi siya yung happiness. Nagdadagdag. Okay? At ilang tao na rin yung nanghingi ng tulong sa atin para bigyan natin ng konting halaga. Hindi natin magawa kasi nga po kulang na ang pera natin. Hindi na dadagdagan. Or ilang moment dapat sa buhay natin na na-improve na natin yung ganito natin, naging maginhawang buhay natin, or kaya naman naging, kahit na hindi sobrang madaming pera, yung komportable, alam mo yung komportable ka natutulog kasi may electric fan, may aircon ka, alam mo yung meron ka mga needs, pag gusto mong kumain, may pagkain ka, pag gusto mong may bili ng konti, may pambili ka. So, ilang ganun na yung na-miss natin kasi nga po, naging stagnant ang income natin. Okay? And third, na dapat nating pag-isipan ngayon. Ito, okay, Doc, paano naman ako magkakaroon ng additional 20K? Yan ang pag-isipan mo. Di ba minsan ang dami natin kasi pinag-iisipan natin nakaraan natin, tapos yung nakaraan natin, di ba? Pinag-iisipan natin yung COVID. Bakit nga ba nagko-COVID? Bakit nga ba nag-pandemic? Tapos yung kapatid, di natin malaman eh. Di ba? So, bakit nga ba nagkahiwalay si Bakit kailan ba yung kailan ba yung series? Kailan ba yung ba yung naabangan natin ngayon sa Netflix? So, dami natin pinag-iisipan. Pati kapitbahay mo, bakit lagi siyang gabi mo uwi? Iyan mo siya, baka nag-overtime. Di ba? So, yung mga tao sa paligid natin, kapatid natin, kamag-anak natin, lagi natin isip, ano kaya nangyayari sa kanya? Diba? O, concerned tayo, pero yung time natin, huwag masyadong nakafocus sa maraming bagay. Instead, i-focus mo yung isipan mo ngayon, paano nga ba ako magkakaroon ng additional 20K? Yun ang pag-isipan mo, kapatid. Yung pagtulam na energy, yun yung pag-pray mo. Yung sabi mo kay Lord, Lord, kailangan ko ng 20K. Lord, bigay mo na sa akin to. Doc, pati yung pinagpipray, lahat. Sabi ko nga po sa Sunday, sabi ko sa sharing ko yung H2M, pati pag-asa pinagpipray. Sabi mo, Lord, bigyan mo ako ng pag-asa ngayong araw. Lord, bigyan mo ako ng happiness ngayong araw. Lord, bigyan mo ako ng additional 20K.
ngayong araw na to, you pray. Pag-pray mo, kung saan manggagaling, ito, ililid ka rin ni Lord. Alam mo si Lord, maraming paraan. Nililid niya tayo sa tamang trabaho, tamang partnership, tamang team, tamang negosyo. Lahat, pag pinag-pray mo, sabihin mo sa Kanya, Lord, Ikaw lang bahala. I need additional 20K. Saan ba manggagaling? Sa work ko ba? Magpapapromote ba ako? Gagamitin ko ba yung skill ko? O magbebenta ba ako? Ano ba? Or mag-IMG ba ako? Because sa IMG, kung 20K lang, kaya-kaya ibigay amount yan, di ba? So, more than that. Times 2, times 3, 4, 5, 10. Madami, unlimited, okay? So you can start and you can add IMG sa mga options mo. You can join my team. So message mo ako para ma-orient ka namin and makita mo kung ano yung beauty ng IMG and how it can give you additional 20K, okay? Next mo, number 4. All right? So ano yung halaga ng additional 20K? So pag naisip mo na, okay, may challenge na, may additional 20K na ako, kung saan man yan manggagaling, Lord, i-guide mo ako. Ika-apat na isipin mo ngayon, ano yung pwedeng mangyari sa buhay mo? Alam nyo po, pag ginamit natin yung power of imagination, it can move you. Ang power of imagination na pag na-imagine mo, mangyayari sa buhay mo in the near future, kaya kang gisingin maaga niyan, kaya kang magpuyat, kaya kang magtiis ng sakit at hirap pag tinignan mo yung future mo na maganda, mas maayos, mas mapayapa, mas masagana. So, tanawin mo yung future mo. What if nakaka-receive ka ng 20K a month? Di ba mas masaya yung anak mo kasi mabibili mo yung gusto niya, di ba? Mas masaya yung wife mo, husband mo kasi pareho kayong mag-i-invest, may pang-invest kayo, meron kayong health insurance, meron kayong, alam mo yun, yung nakakatulong kayo sa church, di ba? Pag pupunta kayo sa church, hindi na sasabihin mo lang sa mga churchmate mo, sige, pag-pray ko po kayo. Di ba? Pag sabihin nyo, pag-pray ko po kayo at eto po yung tig-500 nyo, di ba? That's amazing and that's, yun ang mas maganda, di ba? Okay? And number 5 na dapat mong gawin sa 20K challenge is have a decision. Mag-decision ka na. Ngayon na, habang pinapanood mo ako, sabihin mo na sarili mo, sabihan mo ako, I want to have an additional 20K. Challenge ko yan sa sarili ko. Okay? And number 6 po. Number 6, make an action. Ngayon na. Action na, kapatid. Alam nyo, marami nagdi-decision tapos gano'n na lang. Hindi, ikaw, pag nagdesisyon ka ngayon, ring your phone, okay? Get your cellphone, mag-message ka na. Kung meron kang kumpare na alam mong kailangan niya ng skill mo, i-message mo na. O kumare mo, tutulungan kita dyan, ha? Magbebenta ako. Akong gagawa nun, ha? Para magkaroon ako additional income. Or, PM mo na ako, Doc, sasama na ako sa IMG. Gusto ko lang magkaroon ng additional 20K. PM ka na, action. Kung saan mo gusto mong gawin yan, kung anong gusto mong gawin, kung anong pinapaisip sa'yo ni Lord na dapat mong gawin para magkaroon ka ng additional income, make an action. Okay? So, G-Libers, sa lahat ng mga G-Libers natin, sana nakatulong itong vlog na to para mas masagana ang buhay natin, mas mapayapa, mas masaya, di ba? Mas makakatulong tayo sa iba sa 20,000 lang. Muli, imaginein mo ano ang pwedeng gawin ng 20,000 sa buhay mo at sa buhay ng family mo. It's a challenge for you. Start now, make a decision. Call me, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at tumulad ating buhay. Thank you very much, G-Libers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go! G-Libers, please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandyan lang po. And, of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go, let's go!